istorya sa lipunan. At mga napapanahong katanungan ng sambayanan, diretsang sasagutin. Walang kasinungalingan, walang lokohan, walang bulahan. Sa totoo lang. Magandang gabi bayan. Narito na naman ang panibagong edisyon ng Sa Totoo Lang. Abala sa ASEAN-India Summit ang ating butihing si Pangulong Rodrigo Duterte. Pero ngayong gabi, usapang labor at peace talks muna ang ating tatalakayin. Kasama ang ating panauhing na si Labor Secretary Silvestre Bello III. Magandang gabi po, Secretary, sir. Magandang gabi po naman, Erwin. Una po sa lahat, salamat po sa inyong pagpunta po sa aming studio in a very short notice, Secretary. Thank you po. Ikaw na good na. Anyway, sir, unahin na ho natin ang pag-usapan ng issue ng mga manggagawa. Base po sa latest survey, nasa 15.7% na ang bilang ng mga wala raw trabaho sa ating bansa, fourth quarter ng 2017. Bumaba ito ng 3 puntos sa naitala noong September. Ano po masasabi niyo rito? Anong programa ng pamahalaan ang nagtulak para mabawasan ang mga walang trabaho sa ating bayan? Maraming factor yan, Erwin. Unang-una, siguro dahil sa pagbabago, sa pinakita ng ating Pangulo na siya may salita, na nagkaroon ng confidence in government. Kaya marami tayong investors. Okay. Pangalawa, na bawasan ng kurakot. Siyempre, gumanda ekonomiya natin. Dadami ang trabaho, kaya nabawas-bawasan ang unemployment rate natin. And then of course, meron yung programa na trabaho, negosyo, kabuhayan. So marami sa ating mga kababayan na wala sa employment pero nagkaroon ng sariling hanap buhay, nagkaroon ng sariling kabuhayan. Sir, nung panahon po nung Aquino administration, nung past administration, kahit na seasonal yung trabaho, sabihin natin sa isang buwan, 3 araw lang makapagtrabaho, binibilang na yun as employed na. Pero ngayon hong administrasyon na ito, counted ba yun? Kasi yun din ang sinisigaw ng mga labor groups na you should not count, hindi dapat bilangin yun dahil 3 araw ka lang o 1 araw ka lang, 1 linggo nagtatrabaho. Entonces, hindi bilang yun as may trabaho ka na regular. Medyo hindi tama siguro yung pananaw dyan, Erwin. Dahil alam mo, totoo yung regular employment, yung talagang sabi mo, arawan. Opo. May permanent security of tenure as provided under a constitution. Pero merong exception dyan . We allow yung contractual arrangement in certain kinds of business. Like for example, in a project-based work or business. Pag ikaw meron kang alimbawang negosyo na shipbuilder. As a shipbuilder, you have regular employees, you have a secretary, you have a treasurer, you have other office workers. They are regular employees. But the moment you get an order to build, let's say, a ship that is worth $500 million, you will need at least 5,000 to 10,000 workers to put up that ship. Correct. Ngayon, natapos yung ship, na-deliver mo yung ship, hindi mo pwedeng i-retain yung mga workers na yun that you hired only for the purpose of building the ship. Otherwise, bankrupt ka na. So these are what we call the seasonal or the project-based workers. Alright. Then we also, yung nabanggit mo yung seasonal. Right. The most common example of the seasonal workers are the sales girls. Sa Christmas. Oo, pag Christmas, magdagdag ka ng sales girl. Oo. Pero ordinarily, itong pinaglalaban ko palagi, lahat ng mga sales girls dapat regular. Because ang service nila is indispensable in the business. Hindi ka pwede magbenta ng sapatos na wala kang sales girl. Kundi na wala lahat ng sapatos mo. That is why they have to be regular. But then, on a seasonal basis, kapag limbawa Christmas o enrollment period, maraming customers, dadagdag ka ng sales lady or sales girls. Those are what we call the seasonal workers. Ito pwede mong i-outsource. Kasi pagka
Hinire mo sila for a certain season. After the season, pag niretain mo sila, lugi ka na. Tama. You see? So these are the exception to the rule that all workers should be regular and should be made regular employees of the principal. And therefore, you can outsource them. Pwede mong kunin sila sa ahensya. Alright. So moving on, isa sa concern po ng ating mga manggagawa secretary ay ang aksyon ng pamahalaan hinggil sa kontraktualisasyon na ipangako po ito ng Pangulo nung kanyang kampanya. Ngayon po ay may mga ibang grupo ngayon na naniningil na ho at sinasabing nasaan na yung pangako. At may balita ho na may executive order daw na ilalabas ang Pangulo hinggil ho dito. Totoo ho ba ito? At whatever happened to that, sir? Nung nangako ang ating Pangulo na wala ng endo, wala ng contractualization, kailangan i-qualify mo yan. Okay. When he said he does not want any more contractualization, ibig niyan sabihin yung illegal o yung unlawful form of contractualization. Yun ang sinabi niya, wala na yon. And he's doing that. Example ng mga... Example, yung sinasabi ko, yung ginawa ko ngayon sa PLDT, ewan ko kung nabasa niyo yun. I came up with an order saying that all the employees of PLDT are regular. Okay. Dahil alam mo ginagawa ng PLDT, yung mga linemen nila, yung mga electrician nila, ina-outsource. Okay. How can you do that? The service of a lineman or the service of an electrician is a necessary service in the business of telephone. At saka hindi naman seasonal ang telephone. Hindi nga seasonal. Okay. Kaya ang ginawa ko, regular lahat yan. Yung trabaho ng isang lineman in a business like a PLDT, dapat regular employee yan. Paano, sir, yung sa mga factory, yung mga pagawaan ng mga damit, yung kalimitan natin ng naririnig, hindi sila regular, ilang taon na sila, 5 years, 10 years. Dapat regular sa mga factory, gumagawa ng mga damit, mga kung ano-anong bagay, sir. Dapat regular mga yan. Kasi yung trabaho nila, kailangan dun sa negosyo eh. Paano ka makapagawa ng damit kung walang tailor? Paano ka makagawa ng damit walang yung taga-putol, taga-cutter? They are necessary in the business. So you have to give them a regular employment. Alright. Alam ho ba ng mga employers ho ito? Or yung isang empleyado, paano niya maire-report, may paparating kay Secretary Bello o kay Pangulo na kami ho rito sa isang factory sa Cavite, Laguna, 50 kami, 3 taon na kami, contractual pa rin kami. Yan ang problema kasi, Erwin, no? Dito ko tatanggapin na may pagkukulang kami. Kasi alam mo, there are about 900,000 business establishment all throughout the country. And to inspect this business establishment, alam mo kung ilan ang aming, we call them the LLCO, Labor Law Compliance Officers. In short, inspectors. Alam mo kung ilan ang meron kami? Ilan ho? We only have 570. How can these 570 LLCOs inspect 900,000 efficiently and effectively 900,000 business establishment all throughout the country? Wala kang magagawa. Humingi ako ng additional 2,000. Hindi ako binigyan. Pinangakuan ako ng 200. Hanggang ngayon, napapako yung pangako na yon. Pwede ho ba, Secretary, na yung makakapanood sa atin ngayon, naririnig tayo ng mga workers, pwede ba silang tumawag at sabihin, Secretary, Department of Labor, kami ho dito sa XYZ company, hindi pa regular. Pero kailangan po kami, hindi naman po seasonal itong kumpanya namin. Saan po sila pwedeng tumawag, Secretary? Meron kaming Dole Hotline 1349. 24/7 yan, Erwin. Anytime you call that number, may sasagot sa'yo. We have 10, anong tawag doon? Mga parang call center. Call center. So, dadial lang ho nila yung number na 1349. Yes, may sasagot yan. At doon, sasabihin nila na kami dito sa ganitong kumpanya, hindi pa kami regular. Para mapadalhan nyo ng tao. Yes, Alam mo kung minsan nakakatawa eh. Last Christmas, alam mo, madalas punayin ng presidente, wala akong medyas. Ang ginawa ko, pumunta ako sa Shumart, SM Mega Mall. Naghanap ako ng medyas. May magandang sales lady. Kaso itanong ko, Miss, ano bang pangalan nyo? Sabi niya, Dayan, sir. Huwag ka magagalit at tatanungin ko, ano bang klaseng trabaho mo dito? Regular ka ba o contractual? Alam mong sinagot sa akin,
Sir, ano ako? Endo. At tuwang-tuwa pa. Endo ako. Ano ibig sabihin endo? Every 5 months, sir, nagre-renew ako. At alam mo, ginawa ko, dito din ako, no? Tinext ko si Miss Tessie Coson. Sabi ko, Tessie, nandito ako ngayon sa SM Mega Mall. Nahuli kita, meron kang endo dito, sabi. Alam mo, sagot ni Tessie sa akin, ha, salamat, nagmumuling ka pala sa aking service. Pero yun, casual the next day, ganun na naman nangyari. Doon naman sa Rustan, namili ako ng mga plato at mga glasses. Puro contractual yung karap ko. 2 days, 2 nights ago, kumain kami sa Gloria Maris. Yung waitress, kasi tinutulungan niya ako sumakay sa elevator. Casually, tinanong ko, ano ko baka ako regular contractual? Ay, happy pa. Contractual ako, sir. 2 years na akong contractual. Sabi ko, alam mo, after 6 months, dapat regular ka na. Correct. Sabi ko sa papa-inspect ko kayo bukas, which I did. Last question on about contractualization. Mangyayari ito na there will come a time of before bumaba ang Pangulo na lahat itong mga dapat na mga regular na ay magiging regular na. That is our target, Erwin. That is our target. That's why this year, ang target namin is to have 300,000 contractuals regularized. That is at the rate of 30,000 a month. I think doable yan. Doable. Kasi pinasubmit ko lahat ang mga agency, ang mga business establishment, a list of their employees and the nature of their employment. At the same time, I required them to submit a regularization program. Yun. So, meron nagbigay dyan. Meron kaming 600. Sabi nila, we will regularize 100. That's more than 10%. Ako, okay na. And then, yung Yasaki Torres, it has 13,000 employees, out of which 7,000 are regulars. Sabi ko, ilan ba ma-regularize mo ngayong taon na so? I'll give you 10%. 10% of 10% of 6,000 is 600. Fine. Alright. Basta every year gawin mo yan. Isa po sa mga umaasa na wage increase ay ang mga teachers po natin. Ano po ang naging desisyon tungkol dito, Secretary? In fairness, the President really said, we'll increase the salaries of soldiers and policemen. Policemen ang binanggit. This is 100% increase. Pero hindi nabanggit ang teachers. Kasi right now, the reality is, hindi natin kaya. Kasi ang sundalo, ang sweldo nila ngayon is 12,000 a month. You double that is 24. Ang teachers are receiving not less than 26,000. So, nasa 26 na ang teacher. Yes, so are you saying na yung police at saka sundalo, humahabol lang doon sa sweldo ng teacher? Pero hindi naman sinasabing hindi na. Magkakaroon sila ng increase on a graduated scheme. Next year, increase sila. Ganun. We have to wait kasi mangangako ka ng 100% increase tapos mabankrupt naman ang gobyerno, di patay. Exactly. Sir, ito ho yung isa pa rin na inaantay ng mga kababayan natin, yung mga viewers natin, yung mga nasa civilian position or civilian world, sir. May aasahan po bang increase ngayong taon? Sagutin po ninyo yan, Secretary po, sa ating pagbabalik. Diyan lamang ho kayo, pag-uusapan naman natin ang epekto ng ito mga wage increase at saka pati na ng sinasabing train law sa aming pagbabalik. Ito ang Duterte on Duty. Ulat sa ginagawa ng Presidente. January 11, Huwebes, Manila Hotel, Juan Rizal Park. Nag-courtesy call kay Pangulong Rodrigo Duterte ang mga top executives ng Melco Resorts and Entertainment Corporation na magtatayo ng luxury hotel sa Pilipinas. Sa PAGCOR 2018 kickoff naman ay ipinaalala sa gambling industry na iwasan ang korupsyon at katiwalian. I thank you for the income that we are earning from the gambling community. Ang akin lang is I want to stress again the point that you can come in, expand, do business peacefully, but please avoid graft and corruption. January 15, Lunes, Davao City.
Saksi ang Pangulo sa turnover ng 26 units na Mitsubishi Patrol Vehicle sa Davao City Police Office. Mula ito sa Japan International Cooperation System. Pinasinayaan din ng Pangulo ang bagong Regional Crime Laboratory Office 11 na isang state-of-the-art crime lab para sa mabilis na forensic service sa buong Mindanao. January 16, Martes, Philippine Air Traffic Management Center, Pasay City. Pinangunahan ni Pangulong Duterte ang launching ng bagong Communications, Navigation, Surveillance and Air Traffic Management Systems. Hinikayat niya ang lahat para sa matibay na ugnayan ng mamamayan at pribadong mga kumpanya. To the cooperation of our people and our private sector partners, we can soon ease our transportation woes and pave the way for a more industrialized Philippines. Nagbabalik pa rin po ang Sa Totoo Lang. Kasama natin ngayong gabi si Labor Secretary Silvestre Bello III. Sir, before we went on a gap, ang tanong ho natin, at ito po yung inaantay ng mga kababayan natin, yung mga nasa private sector. Meron po bang aasahang wage increase ngayong taon ito mga kababayan natin na nasa private sector, sir? Okay, Erwin, pag pinag-usapan ang salary, dalawa ang klaseng movement yan. Meron yung minimum wage increase. Alright. Or meron naman yung wage adjustment. Yung pag nag-increase ka ng minimum wage on a national basis, it is only Congress who can do that. Okay. Okay. But under the law, we have what we call the Regional Tripartite Board. They are the board that assess the economic situation in every region. Okay. And on the basis of their assessment, they adjust the salaries in the respective region. Like for example, I think that was November, the Regional Wage Board here in Metro Manila increased the salary here by, I think, 40 pesos. Pagkatapos ito yung nakakatawa yung in-increase din nila yung sweldo ng mga kasambahay from 2,500 to 3,500. That means it is an increase by 1,000. Sinabi ko sa mga regional race board, kako, be more realistic. Paano mabubuhay yung kasambahay kung 3,500 lang? Beside kako, yung pagkukuha ng kasambahay is not a necessity. It is a luxury. Right. Ito yung mga kinukuha ng mga may kaya. Hindi ka kukuha ng katulong kung hindi mo kaya. Correct. So dapat largaan mo na, gawin mo tag 5,000 lahat ng region. Kasi the truth is, sa bahay I have 4 helpers. Help. 1 cook, 1 Nani. yung labandera. Oh. Yung isa yung general cleaner at saka yung taga-linis sa mga kwarto. Walang tumanggap ng less than 5,000. All of them are 5,000 except yung cook. Kasi siguraduhin ko na yung cook ko happy. Baka pag lasunin ka. Hindi ba? So, unrealistic. But what I'm trying to point out is to increase on a national level, we need legislation. Alright. But on a regional level, we have the Regional Tripartite Board. Yung mga hinihingi po ng mga militante, ng mga minimum wage na mga increase, kasi ito sinasabi ng mga, kung papakinggan mga militante, ang KMU lalo na, wala daw yun sa nire-request nila na minimum wage, etc., etc. Dapat across the board. Parang sinasabi naman ng mga employers, hindi namin kaya yan. Tika mo na. Pero sinasabi naman ng mga union, ng mga labor groups, no, kaya nila yan. Binagbaralan namin ito, Erwin. Ano ba talaga, Secretary? Kakayanin ba o hindi kaya yung mga hinihingi ng mga labor groups, ng mga militant groups, sir? The reality, Erwin, is that if you ask the labor group, they will say kaya. But if you ask management, they will say hindi kaya. So, ang the best dyan is let the economic advisors do it. See all the factors in the economy, find out what is best for both management and labor. Pag pinag-uusapan kasi ang salary, you don't only think of the workers. You also think of the management, the employer. Kasi these two factors in business should consider themselves as partners. Ang hirap kumisan, yung partner, yung laborer, tingin niya sa
employer kalaban. Hindi employer tingin niya sa laborer, sa employee, kalaban. That should not be the case. They are partners in the business. Correct. If they work together, magandang relasyon nila, gaganda ang negosyo. Pag gagawandang negosyo, gaganda ang kita ng bawat panig. Oo. Kaya, ang daming factor yan. Oo. Sir, pag-usapan naman natin itong bagong ipinasang tax reform for acceleration and inclusion o yung train. Paano po makikinabang ang manggagawa other than medyo mas malaki na yung kanyang sisweldohin dahil wala nang kaltas na tax, di ba? Kung 25,000 or less, di ba? At tanong namin, pero sabi naman ng ibang labor groups, hindi, kalokohan yan eh. Parang nililin lang tayo dahil hindi ka nga kinaltasan ng tax, pero tumaas naman halos lahat ng mga bilihin, mga gasolina. Pag tumaas ang gasolina, automatic lahat tataas, pati mga basic commodities dahil tinatransport yan. Unang-una, gagaya na binanggit mo, yung mga minimum wage earners, those 250 below, tax-free. Okay. Sa akin, malaking benta yun. Ang dami tayong mga kababayan na mga manggagawa na 220. Yan lang ang sweldo. So, malaking bagay na yun. Sa akin naman, pagtingin, as a labor secretary, itong train na tinatawag nila, malaking kikitain ng gobyerno. Okay. And the purpose of the government, it is increasing its revenues, is to go into a major infrastructure program. Alright. They call that, yung mga economic advisors call it build. Kaya nung sinigaw nila yon, sabi nila, build. Good, kako. It means jobs. And according to our economic advisors, from this train, we will create jobs at the rate of not less than 2 million a year. So that by the end of the term of President 2022, Duterte, we have 10 million job opportunities with good pay. Tapos na ang problema ni Secretary Bello. Kasi sobra-sobra na ang trabaho. Pwede natin bawiin yung ating mga OFWs. Come back home, may trabaho na kayo dito. You do not have to leave your family to look for jobs. You can come home, stay with your family, and have work. Pero ang tanong kasi dyan, Secretary, walang company dito sa atin na kayang pasweldohan yung isang manggagawa versus pag pumunta siya. One fine example. Isang cameraman ho, dito, hindi na ho tayo lalayo dito na sa studio. Cameraman ho siya dito, he's making like X amount. Pagdating niya, pupunta siya doon sa Saudi o saan, sa Dubai o Qatar, times 2 yung sweldo niya doon, 40. Libre pa yung board and lodging niya. Yung problem niya lang, napawalay siya sa misis niya. Kaya ho bang bigay ng mga companies na yan yung ibinibigay sa abroad? Ako, Erwin, I look at it from a standpoint of a family man. Right. Kasi totoo na, when you go abroad, look for good job and better pay, you have to understand the social implication. Pag umalis ka dyan, tatay ka, walang tatay yung pamilya mo. Medyo, sabi nga ni Presidente, dysfunctional yung family. Exactly. Walang tatay, o kaya walang nanay. Kaya kung minsan ang nangyayari, this is where we breed itong mga, tokhang? Maraming ganyan. That's why, as much as possible, the final program of our President is to get back our workers. And that is why he wants to create more jobs. But when you create more jobs, hindi naman yung basta-bastang job. This must be good jobs with good pay. Yun. So, 10 million jobs, ano pa ang gusto mo dyan? Wala na akong problema. Lahat ng mga workers natin magiging pakipot na ngayon. Hanapin mo, dito ka magtrabaho. Ayaw ko. Gusto ko magandang job, sweldo. Kasi 10 million yan eh. We only have how many workers all over the country? 40 million. Pero we are talking of the private sector lang. Naririnig po natin at this past few days, fastest growing economy next to China ho tayo. As a matter of fact, may isang report pa na nalagpasan na natin ang China. Is this the effect, Secretary? Yung gumagandang ekonomiya because of investors' confidence, nag-i-invest na pumapasok na yung mga pera nila. Could this be it? Yung tumaas ang ating GDP? Very true, Erwin, yan. Kasi yung mga dating mamayaman, ayaw ipalabas ang pera, ayaw mag-invest. Dahil takot sila na puro mga kurakot nung araw eh. At least ngayon nakikita nila, Presidente talagang anti-corruption. Ilan ang tinanggal niyang
cabinet members niya because of corruption. He really meant when he said, So the I don't want... confidence is there again. Confidence is there eh. Not only local but even international investors. Ang laking bagay yan. At saka yung natitipid, biro mo kung sabi nga ni Presidente Kumisan, merong project dyan, it is 100 million. Pero yung of the 100 million, 20 million goes to the mayor, 20 million goes to the governor, 20 million to the engineer, 10 million sa ganito, hanggang pati barangay captain kumikita. Alright. Pagdating ng panahon, yung 100 million project becomes only 10 million project. Paano ka magkaroon ng magandang ekonomiya? And how can you afford to create job under those circumstances? Bago po tumulak ang Pangulo papuntang India, kinansilan niya na at sinabi niya na, wala na tayo, Secretary Bello, ayoko na magpadala ng tao sa Kuwait. Sabi po ni Pangulong Duterte, dahil yung mga kababayan naman natin doon, lalo ng mga DH, winawalang hiya, binabalahura, alam na ho natin na wala na tayong i-deploy. Hanggang kailan na hindi wala nang deployment dyan. Kasi may mga kababayan tayo na ka-aproba lang na kanilang deployment, pero pinagbabawal nyo na umalis sila. There were reports reaching the President. Apo. And one of the worst reports that went to the President is yung may namatay tayong mga OFW, about 7 of them. 4 of them are women OFWs. And they were reported to have died by hanging, nagbigti. Yung isa, the report is that pinatay siya ng boyfriend niya, boyfriend yun, talaga naman dapat, after killing the girlfriend, nag-suicide din siya. Dapat good riddance yun. Pero ito, this caused alarm on the President. Alam mo naman kung gaano kamahal ng Presidente yung ating mga OFWs. Sabi niya, kapag totoo, pagka nalaman ko ang tunay na dahilan kung bakit namatay mga ito, I will declare a total ban. Yun ang sinabi ng ating Pangulo. Now, ako naman, siyempre, I know to read the body language of our President. So, hindi ko na inintay. Nag-order ako doon sa ating labor attaché in Kuwait. I directed him to conduct an investigation and determine the cause of the violent death of our country women there. But in the meantime, I said, I am suspending the processing and issuances of new OECs. OECs means Overseas Employment Certificate. Hindi ka makapunta doon kung wala kang OCC. Buti hindi po nagalit yung Ministry of Labor ng Kuwait o ng ambassador nila. Nag-aantay sila dahil yung labor force ho, na yung mga kailangan nila ng DH at iba pang mga workers nanggagaling ho sa atin. Paano ho ito? Paano nyo inexplika sa Ministry of Labor o sa ambassador nila dito? Actually, he called me twice and this morning he visited me. And I explained to him that, I showed him the statistics. Nag-motion for reconsideration siguro. Sinasabi naman niya, hindi naman namin pinapatay. We are the country that respect human rights. Sabi ko, they're probably correct, Your Excellency, sabi ko. But the fact is, may namamatay kaming kababayan. And we have to find out why they died. And the death is not natural death, violent death, kako. So we have to investigate. Now, while investigating, it is my duty not to send any of our countrymen to your country until I'm very sure that they are safe when they go to your country. Naintindihan naman niya. Alright. Secretary, we will move to another topic. Yung sa ating pong pagbabalik, ito po yung sasagutin ho ninyo, sir. Tungkol naman po sa peace talks with the New People's Army. Sabi ng Pangulo, enough. Pero may mga ibang mambabatas natin, ibang opisyalis, maging ang mga militanteng grupo, they see a very, very small window na mukhang may pag-asa pa na muling manumbalik ang NPA at CPP at saka ang gobyerno na mag-uusap muli. Kayo ba, sir, may nakikitang ganon? Sagutin niyo ho yan, Secretary, sa ating pagbabalik. Diyan lamang ho kayo, bayan. Duterte on Duty. Ulat sa ginagawa ng Presidente. January 11, Huwebes, Manila Hotel, Juan Rizal Park.
Nag-courtesy call kay Pangulong Rodrigo Duterte ang mga top executives ng Melco Resorts and Entertainment Corporation na magtatayo ng luxury hotel sa Pilipinas. Sa PAGCOR 2018 kickoff naman ay ipinaalala sa gambling industry na iwasan ang korupsyon at katiwalian. I thank you for the income that we are earning from the gambling community. Ang akin lang is I want to stress again the point that you can come in, expand, do business peacefully, but please avoid graft and corruption. January 15, Lunes, Davao City. Saksi ang Pangulo sa turnover ng 26 units na Mitsubishi Patrol Vehicle sa Davao City Police Office. Mula ito sa Japan International Cooperation System. Pinasinayaan din ng Pangulo ang bagong Regional Crime Laboratory Office 11 na isang state-of-the-art crime lab para sa mabilis na forensic service sa buong Mindanao. January 16, Martes, Philippine Air Traffic Management Center, Pasay City. Pinangunahan ni Pangulong Duterte ang launching ng bagong Communications, Navigation, Surveillance and Air Traffic Management Systems. Hinikayat niya ang lahat para sa matibay na ugnayan ng mamamayan at pribadong mga kumpanya. With the cooperation of our people and our private sector partners, we can soon ease our transportation woes and pave the way for a more industrialized Philippines. January 17, Miyerkules, Malacanang Palace. Tinanggap ng Pangulo ang credentials ng 3 bagong talagang ambassadors mula South Korea, Tanzania at Serbia. Nakipagpulong siya sa mga miyembro ng Pinnacle Club of ASEAN na binubuo ng retired defense and security chiefs mula Southeast Asia. Nag-courtesy call sa Pangulo si Katsuyuki Kawai, ang Special Advisor for Foreign Affairs ni Japanese Prime Minister Shinzo Abe. Ito ang Duterte on Duty. Abangan sa susunod na linggo ang mga gagawin ng Pangulo. Sa peace talks yan, may nakikita ho ba kayong pag-asa, sir? Alam mo, Erwin, I've been in the peace process for 15 years. I think I'm the longest in the business. Ngayon, I am fully aware of the statement of the President when he assumed as President of the Republic. Sabi niya, my best legacy to my country is an inclusive, lasting and enduring peace. So I don't think the President has abandoned that. Ako'y naniniwala na deep in the heart of our President, his best legacy, yung ibibigay niya, iwanan niyang legacy sa ating bayan, ay yung kapayapaan para sa bansa at para sa ating kababayan. So hindi ako nag-give up ng hope. If you recall, sabi niya sa akin after our yung signing of yung budget, sabi niya, Bot, wala nang peace talk, gera kung gera. You tell your friends, gera. Sabi sa akin. Pero nung nag-business, nag-ano kami, nag-Christmas party kami, sabi ko, sir, mag-declare ka ng unilateral ceasefire. Nag-declare man. Di ibig sabihin, So do you think, sir, nagtatampo lang ang Pangulo dito kay Joe Masison? What do you think? Sa akin tingin is the President wants an indication that the other party, the people we are talking to, are also sincere. Kasi kung minsan, under the framework of the peace talks, it is incumbent upon both parties to provide the talks with the right atmosphere. Hindi yung nag-uusap kayo, nagbabanatan kayo sa likod. In other words, you provide an enabling climate to the talks. Pakita kayo ng sinseridad. Nag-usap na ba yung dalawa? Kasi napabalita sa mga dyaryo at magtatawagan niya daw, tatawagan ni Pangulo, tatawagan ni Joe Masison si Pangulo. Natuloy na ho ba yan para magkwentuhan ho yun dala, mag-usap?
Hindi pa, pero I'm trying my best to arrange that. On a lighter note, Secretary, kayo po marami nagtatanong bakit si Secretary Bello laging walang medya. Sabi ko kasi nasa miyembro ng militanteng grupo yan, nung kabataan pa, nagmamarcha dyan, naka-rubber shoes, talagang ikaramihan naman sa mga militante, di ba? Alang medyas, iba nakachinelas lang. Pero anong pinagkaiba nung kayo sigaw ng sigaw sa kalsada noon versus ngayon sa gobyerno kayo? Anong feeling? I mean, is it you're living in two different worlds? Bago ho ba yung inyong pananaw sa gobyerno? Sigaw kayo ng sigaw noon, makabayan, bla bla bla, imperialismo, ibagsak, lansagin, diktadorya. Tapos ngayon, dito kayo sa gobyerno. Anong feeling, sir? Sa tingin ko, yung panahon nung kami yung nagmamarcha, nagsisigaw, kinukulong kami, magandang magandang training sa amin yun Kasi ngayon, labor secretary ako. Mayat maya, may mga labor group pupunta sa akin. Magsisigaw-sigaw sila. Pag bumaba ko sa kotse, "Hi sir, good morning." Makikipag-selfie yan sa akin. Pag akyat ko, walang yang Bello yan. Kapitalista yan. Tuta naman, ganon. Tapos bababa na naman ako. Selfie na naman kami. So ako naman, it's part of my job So I have to understand na pero hindi ba sir taliwas doon sa sinisigaw mo nung bata ka pa versus ngayon sa trabaho mo yung kapitalista, pagpasok ng mga investor, ayaw ho ng mga militante yan, sir. Ganun talaga ang sitwasyon Nung araw, ang tingin ko sa mga nasa gobyerno, magnanakaw, pasista, gano'n. Ngayon, I'm at the side of government, hindi ko sila masisisi kung sinisigawan ako na pasista ako. Ang tawag dyan, sir, gaba. Karma. Na-karma ka. Pero sanay na ako That's why I can be very objective. Pero there's mutual respect. They respect you and you respect them. Kung minsan, pinapakyat ko sa'yo. Halika kayo, kape tayo sa taas. Pinatulog ko pa sila dyan Kasi umuulan Sir, lagi kayong pag merong mga gathering, nandoon kayo, lagi kayong binibiro ng Pangulo. Kailan ho kayo naging magkaibigan nitong Pangulo? Kasi parang gano'n na lang kung biro-biroin kayo ng Pangulo. Parang napakatagal na yung inyong friendship, Secretary. Well, our friendship started, hindi pa kayo pinapanganak, mga late 60s. He was studying law in San Beda. Madalas ko ang biruin Saan ba yung eskwelahan mo? Gumaganon ako. Kasi ako Ateneo. And yung boarding house namin, tabi ng ng Manila City Hall. Diyan sa may Aroseros. Yung San Beda siya. Ateneo ako dito sa Padre Paura. So we stayed together for 6 years. Ay, alam mo naman yung kalukuhan namin ng bata kami. Minsan, maraming kalukuhan kami na hindi ko pwedeng kwento Sino mas maraming chicks, sir? Kasi sinasabi niya, pag nagsasalita siya, tinitignan ka niya. Sabi niya, babaero ito. Ngayon, sir, ngayon pagkakataon niyo, wala po ang Pangulo ngayon. Sino mas maraming babae? Nung high school. Nung high school or college, Nung college naman yun, tapos na Hindi mo malaman Kung minsan marami siya, mas marami, kakantsawan ako. Pero kung minsan naman nakakalamang ako. What do you like in him, Secretary? What do you like in this person? Kasi yung mga kababayan natin na sinasabi, because totoo siya, makatao, the way he talks, he walks his talk. Yeah, that is the right word. Totoo siya. Walang kakeme-keme. Saan ka nakakita ng presidente na papasok, cabinet meeting, naka-corduroy, lahat ng mga cabinet members niya nakabarong, naka-forma, siya, papasok yan, naka-t-shirt. Kung magsalita, tao. Walang mga pretenses. Walang pretenses. Kaya kung sinabi niya magnanaw ka, pasensya ka. Tatanggalin ka. So, yung sabi mo, he walks the talk. He says what he means and he means what he says. Diba? Imagine yung best friend niya. They knew that he was against corruption. Nakalimutan nila yung sinabi ng Pangulo. What happened? Wala pang 3 taon sa pwesto. Pinagtatanggal. Because he wants to drive the point na he made 3 promises. No corruption, no criminality, no drugs. Before I end my term, sabi niya, I have to fulfill my promises to the people. And he's doing that. That's why yung kanyang rating tumataas because people see that he's doing his best to fulfill his promise.
Hindi ko ba siya nagbago simula nung kabataan niya, nung nag-aaral pa siya hanggang ngayon, sir? He did not change yung kanya pag-uugali, the way he treats his friends, yung pakikisalimuhan niya sa mga ordinaryong mamayan, even as when he was the mayor, ganun din ho, binababaan niya yung mga tao, pinapatawag niya sa opisina niya, kinakausap niya yung mga constituents niya, parang hindi ho talaga siya nagbago. Ano, hindi talaga. You know, I do not know if I should, say it, baka matanggal ako. Pero anyway, ginagawa rin niya sa akin. Pero alam mo, pag may kinuwento siya, na kalukuhan, tinuturo ako at saka ni Billy Dulay, yung, kasi si Dulay, si BIR Commissioner, nasa harap ng kwarto ko, dito ako. Sila ni Junior Say, same room. Ngayon, pag magkwento yan, yung ginagawa niyang kalokohan nung kami nandun, kami na ngayon ang gumagawa. Tinuturo kayo. Yung kami nang gumagawa. Siyempre, presidente, itatango-tango ka lang. Hindi ka pwedeng kumontra. Hindi ka makakundong kumontra. Pero yung ginawa niya nung kalokohan. So actually, siya yun. Yung tinuturo niya kayo, siya yun. So when sinasa ito, mga babaero ito, so ibig sabihin sa kanya. Nako, baka pareho tayong matanggal, Secretary. Anyway, nako bayan, dyan lamang ho kayo. Marami pa ho tayong pagkukwentuhan. Kasama po si Secretary Silvestre Bello III. For more than 3 decades now, the Philippine Amusement and Gaming Corporation has been a dependable partner of the government. Ito ang Duterte on Duty. Ulat sa ginagawa ng Presidente. January 11, Huwebes, Manila Hotel, Juan Rizal Park. Nag-courtesy call kay Pangulong Rodrigo Duterte ang mga top executives ng Melco Resorts and Entertainment Corporation na magtatayo ng luxury hotel sa Pilipinas. Sa PAGCOR 2018 kickoff naman ay ipinaalala sa gambling industry na iwasan ang korupsyon at katiwalian. I thank you for the income that we are earning from the gambling community. Ang akin lang is I want to stress again the point that you can come in, expand, do business peacefully, but please avoid graft and corruption. January 15, Lunes, Davao City. Saksi ang Pangulo sa turnover ng 26 units na Mitsubishi Patrol Vehicle sa Davao City Police Office. Mula ito sa Japan International Cooperation System. Pinasinayaan din ng Pangulo ang bagong Regional Crime Laboratory Office 11 na isang state-of-the-art crime lab para sa mabilis na forensic service sa buong Mindanao. January 16, Martes. Kayo nakatutok pa rin po sa Totoo Lang, kasama pa rin ang ating special guest, Secretary Bello. Sir, may balak po ba kayong kumandidato sa darating eleksyon? Kasi natanong po yata ang Pangulo ng isang media man at sabi niya, sure. Sabi niya, go ahead. Kung gusto niyang tumakbo sa Senado, tumakbo siya. Kayo, sir, meron ho ba? Yung pagtatagbo, wala na sa akin yan. I'm too old for that, to. Hindi, kayo lawmaker lang naman. Hindi naman kayo gagaya ngayon na lakad dito, lakad doon. Pag kayo senador, doon kayo nakaupo sa Senado at ang ibang mga senador dyan, wag naman magalit, natutulog lang po. Pag senador ka na, uupo ka. Pero bago ka maging senador, 2 months ka magkakampanya. I cannot do that. Wala na. I'm too old for that. Let the younger people do that na. I think I've already served our country for 30 years na rin ako in the service. 30 years. Public service, 30 years. Ngayon naman siguro the last 5-10 years of my life, dapat self-service na. Mag-enjoy naman ako. Sir, panghuli na lamang, ano po ang dapat asahan po ng taong bayan, ng mga kababayan ho natin sa Labor Department ho natin? Yung aming mandato in the Department of Labor, maintain industrial peace. When you have industrial peace, workers work efficiently, honestly, and effectively. Business is good for the management and employers. That is what we want to achieve. Kasi kung hindi mo makuha yung balance between the workers and the managers or employers, there will be industrial turmoil, magkakaroon ng economic imbalance,
Maraming mawawalan ng trabaho, marami rin mawalan ng negosyo. And that is what we are trying to prevent by maintaining an industrial peace in our country. Meron po bang time na nakikita ho ninyo na siguro through President Duterte, siya lang naman ho ang medyo matikas, na Pangulo, na pwedeng sabihan ng ibang bansa, pag hindi kayo tumigil, lalo na kayo sa Middle East, yung pang-aabuso ng kababayan namin, we will never deploy any more workers to your country. But do you think aabot tayo sa ganun? Do you think sasabihin ng Pangulo yung pag napagod na siya? Kasi lalo sa programa ho namin, sa Kilos Pronto, araw-araw may inaabuso, araw-araw may nagpaparescue. Nandyan naman ho yung mga agencies ninyo, OWA, POA, kapag maging ho kayo, may pagkakataon ba kayo nakikita na titigil ito? Na titigil na silang abusuhin yung mga kababayan natin? Palagay ko nga, Erwin, ito yung big break in the issue of OFWs. Kasi dito pinakita ng ating Pangulo, narinig mo, very distinct yung kasinabi niya, I appreciate your help to our countrymen. Binibigyan nyo sila ng trabaho, magandang hanap buhay, pero not at the expense of the dignity of my countrymen. Yun ang sinabi, very clear eh. Patrabahoin namin sila doon, malaking bagay sa amin yan, maganda yung binibigyan nyo, pero wag nyo naman tratuin silang parang hayop. These are men and women, sabi niya. Yun ang message ni Presidente eh. So, he really means it, sir. Kung magpapatuloy sa ibang bansa yung mga nangyayari sa Kuwait sa mga kababayan natin, pwede niyang gawin din sa ibang Middle East countries? I don't think he will allow any of his countrymen and women to be subjugated and treated as non-human beings. Ayaw niya yung gano'n eh. Makita mo yung yung body language niya eh. Nung sinabi ko sa kanya na, Sir, sinuspend ko na. Tama, sabi niya akin. Tama. Tapos, may nag-complain sa kanya sa Hong Kong na yung aming polo doon is not doing well dahil nang namimili, may nangungutong. Sabi niya, Bebot, padala ka ng team doon, paimbestigan mo. I send the team to find out what is wrong in our polo office in Hong Kong. Ganun siya ka sa bakit? dedicated. May sumbong ho ba na nangungutong yung polo na meron ganun sumbong sa kanya. Kaya tinawagan niya ako Saturday night, alas 12 na. Ganun kabilis ho, ha? Oo. Pag may nakarating sa kanya, tinatawagan agad niya kayo. Padala so, ka ng team. So, siya, talagang hands-on din siya. Hands down. Talagang he means it eh. Hindi yung yung pa-speech lang ganun. Kaya nakita nyo, he never read the speech eh. Very rare. Na nag-read because he wants things to come from his heart eh. Okay. Lastly, Secretary, ano pong legacy ang gusto po ninyong iiwan sa mga kababayan natin pagbabaho ninyo dyan sa Labor Department? What do you want to see? What do you want happen, Secretary? Alam mo, yun ang ko nung I was in the peace process and I was at the same time the Secretary of Justice. Ang sabi ko noon, justice and peace. Ngayon, peace, which is also industrial peace. So, na-complement na yon from just a peace, we mean to, I hope I could achieve industrial peace in our country. We will have good economy because of this industrial peace. Sa akin, okay na yon. Okay na sa akin yun. Secretary Bebot Bello, sir, we thank you for dropping by and sharing your time with us. Bayan, maraming salamat po sa pagtutok. Ako po si Erwin Tulfo. Dito ang mga issue sinasagot, tinatalakay, pinag-uusapan ng diretsahan sa Totoo Lang. Magandang gabi, Bayan.